Okay. Binaboy yung bundok. Ganda pa naman sana rito. Yun ang Makati. Ito ang Maynila at Quezon City. Ito ang Bulacan. Ito ang San Mateo. At ito tinatapyas nila ang bundok. Ganda rito, kaya lang binaboy na nila. Masalaula talaga mga Pilipino. Post ko nga ito. Ganda ng araw. Para may anghel na bumababa. Bye bye.